Bigarata na. Yun yung pula. Reporte lang. Yes, Daddy. Uy, ang ganda ng mga kalubasan nila. Ito ang bayan ng Basista. Kumuha. Ay, napasita. Shoutout po sa mga kakilala ko dyan sa Valenzuela. Mga tropa ko. Par, nasa na yung kasama niyo, par? Tujoy. Handa discover na kitang po sa. Karat ko natin ay kilo niya natin eh. Kasi paggamit ng Pilipis ko naman ito. Ano yun, sir? Wala yung buntot to. Ano po ito? May kalaman na ano? Dito pa. Tingnan natin. No! Tingnan natin. Mas badang. Nakakalinggil si Masikong po. Tingnan na yung Nurag Espino. Labi. Ay, yung dalawa kanino to? Puspusin yan din.
Wow, gapo mo dyan, sir, ah. Mag-style kayo para, ano, maglabas niyo sa YouTube. Ano kasi? Sino mo yung puso na yung kanin? Mga 3 minutes siya ulit. Pwede mo. Okay na, pwede deliver mo. Dulu darah isi-isi lagi. Yan. Inar ka na siya. Oh, mga papaya namin, magaganda. Hindi lang tindira ang maganda, kundi Ako, yung isang paninda dito. namin. Yung maganda rin. Ako, nasika mo. Hindi lang yung paninda namin, pati mga beauty namin. Oh, sika kiraya buwan na ni. Ilan ba kay 130? 120? Pwede doon ako siya. Ha? Total ba? Sumusulok-sulok ko. May git ng sa islang sa dalawang. Saan po niya gawin? Nasigal. Kulay pa. Galong nyo din. Bangos, galong ko. Saan nyo din? Galong mong lalaki. Dimaran nilo ka. Lalaki na yun po. Ngayon yung tilapia. Balikan ko. Abala. Dagdagan pa to, mayroon pa sa loob. Okay na yan. Tama na to. 104 kaya. Madam, ba nga? Kana mangitin na may kinho pan kilometro. Kaya na kapit Bangos na rin. Tilapia, galong mo. Boss, bangos na lang, boss na. Galong mo siya. Galong mo siya. Bali-bali galong mo siya.
1.4. 1 kilo. Oo. Ito yung sa lima. 100 boss. Sakit ang kapal doon. Anda discover tadi kampus ha. Ayos lah.